Ngayon po ilalagay natin ang pineapple. Hello po mga kakunyang! Magluluto po tayo ng ngayon po, i-set aside ko siya sa ano lang, sa loob lang ng pan. Ilalagay ko na po ang butter. And ilalagay ko ang bawang. Gusto ko po kasi ang bawang napapray siya. Kaya lagi una yung bawang bago ang sibuyas. Ngayon po ilalagay ko na ang sibuyas. Pag lumabas na po ang bango ng sibuyas and then malambot na siya, i-mix ko na po siya sa karning baka. Ngayon po, lumabas na ang mahabang amoy ng sibuyas. Pinimix na po natin siya sa karning baka.
Sinunay ko po muna siya with onion ng 3 minuto. Ngayon po, magdadagdag na tayo ng ating chopped tomato. Takpan po natin. Ngayon po ilalagay natin ang pineapple.
Takpan po ulit natin siya. After po natin ilagay yung pineapple, iluluhit po natin siya, and then hahayaan natin siyang kumulo ulit ng 5 minutes. Ngayon po, i-check na natin ang ating beef. Ayan, luto na po ang ating beef in tomato with pineapple.